pasyal ko, ma. Malaki na anak mo, ano? Ilan taon na? Dalawa. Dalawa na ba? Ganda. Iwawa kami yung dog, dali! Ganto mo yung dog, oh. Tingnan mo, oh. Kasama mo mukha, oh. Tangi, lalo nung bata yan. Dahil sila, oh. Mukha, eh. Lalo nung bata yan. Kamukhang kamukha, no? Ayan, oh. Bumalik ka sa akin. Ha? Inaayos pa yung papel niya. Ay, kinikit si Yuen! Isa, hindi. Kinikit si Yuen! Dahil. Ngayon niya, hindi na masyado kamukha ni Aldous eh. Yun, oh. Tabas na mukha, okay na. Dati, ano, talagang si Aldous siya. Aldous na Aldous. Yung taon na to. Isa at 5 buwan. Iwan, ano yan? Ito, may anak to. Dog? Ay, yung cat siya. Eh, 3 taon. Anak to nito, ni Ray. Ito anak natin Betcha. Ito, anak mo. Oo. Iwan, saan mo dadali ng dog? Hindi ba yung puro bulldog, anak mo yan, oh. Hindi nagmamay nyo, ano? Still. Kaya ito. Ngayon lang naman tumaba yan. Oh. Hindi, tatlong buwan lang yung sinanay niya. Wala na, binigil na. Tatlo lang. Ito nga, hindi yan Well, pwede sa akin eh. Si Pating, hindi mo dumedi.